Tips natin po ngayon, paano hahaba ang buhay, ang mga basic healthy tips lang. Actually, sa 12 tips na to, sigurado mapapahaba natin buhay nyo, higher chance, di ba? Uh, para hindi maaga magkakasakit. Number one, ano ba pinakamahalagang tip dito? 1 uh, out of 12 to, uh. number 1, kailangan talaga po itigil ang paninigarilyo. So, bilang internist, bilang cardiologist, sa 30 years experience ko, talaga nakita namin, basta naninigarilyo, lalo na yung mga one pack a day, two pack a day. Uh, meron naman mahaba ang buhay, meron naman maabot ng 70 years old, kahit naninigarilyo, pero malaki yung chance na may mangyari. Eh. Pwedeng magka-lung cancer, pwedeng magka-throat cancer, pwedeng magka heart attack na maaga. So, smoking talaga. Actually, may pag-aaral yung mga nanini naninigarilyo na babawasan ng 4 years sa kanilang life expectancy. So, maraming problema, pati prostate cancer at iba pa. Kaya, kung ito lang tatanggalin nyo, stop smoking lang, malaking bagay. Mura pa, makakatipid kayo. Number two, pinakamaganda para humaba ang buhay. Ito po, base ito sa pag-aaral, kailangan makontrol ang blood pressure mo. Dapat maging normal yan. Dapat 120 o 130 over 80 yan. Dapat din makontrol ang blood sugar mo. Dapat wala pang 100 o kung hindi kaya normal 100, kahit konting taas lang, dapat hindi iabot ng mga 120 mg per DL. So pag nakontrol ang blood pressure, nakontrol ang blood sugar, pwede sa diet pwede rin sa gamot either one mas mapapahaba ang buhay ng 9 years okay dagdag 9 years sa life expectancy ibig sabihin isang grupo ng tao uh, controlled ang blood pressure at blood sugar pwede sa gamot may maintenance o pwede sarili nagda-diet sila kumpara sa isang grupo na mataas ang BP mataas ang blood sugar mas mahaba ng 9 years ang inaabot ng buhay dito. Siyempre, pag hindi controlled ang blood pressure, anytime pwede ma-stroke. Pag hindi controlled ang blood sugar, ganoon din. Pwede ma-heart attack, pwede ma-kidney failure. Kung kailangan nyo uminom ng maintenance medicine, eh, tuloy nyo lang po. Kailangan po yun eh, kung hindi na talaga makontrol. Pero kung gusto nyo natural ways, bawas asin, Okay, huwag magpapataba, bawa sa mga junk foods, fast foods. Alam nyo na naman eh, sobrang tamis na iinumin, uh, sobrang maalat. Yung paborito nating mga kababayan natin, lahat ng luto natin, maalat eh. Mahilig sa restaurant, kumain sa labas, sigurado maalat kaya sa bahay na lang. So yan ang number two, control blood pressure, blood sugar. Yung cholesterol, uh, mahalaga din pero mas mahalaga itong dalawa. Ito talaga yung pinaka-control. Number three, para mas humaba ang buhay, umabot ng senior at mas mahaba pa, uh, dapat healthy eating. Okay? Dito sa healthy eating, pwede tayo mag-focus sa uh, may tinatawag na rainbow eating. Eh. Ano, ano yung rainbow eating? Ang rainbow eating, ginawa ng Diyos, mas maraming makulay sa pagkain mo, mas maganda. Uh, Gayang ginawa ng Diyos, yung ano ba rainbow? Red. Yung mga red na pagkain. Red, orange, yellow. Roy beef. Diba? Red, orange, yellow. Blue, indigo, violet. Red. Ano yung mga red? Kamatis. Red. Apple, red. Yan. Very healthy yan. Orange colored. Ano ba? Mga orange. Citrus fruits. Di ba? Vitamin C. Orange color. Ano pa? Ah, carrots. Di ba? Sobra healthy carrots. Anti-cancer. Kalabasa. O di ba uh, kamote medyo orange na rin, di ba yellow ano ba yellow mga healthy na yellow foods uh, mga patatas yellow pero hindi corn pwede rin pa konti konti basta mas makulay mas maganda green syempre green leafy vegetables mas green ano malunggay very green yan di ba kangkong very green spinach very green yan. 'yan mga magaganda mga talbos 'di ba blue ano yung mga blue talong talong is blue color 'di ba uh, okra green din ang palaya green favorite ko so mas makulay mas maganda 'yan okay lalo na yung kamatis very healthy 'yan so mga healthy eating sa prutas sa akin mga ilang prutas lang kainin mo okay kanaif ah eh. uh, mansanas saging, tsaka mga citrus, mga dalandan, kalamansi, pwede na yan, pongkam. Basta meron kang dalandan, orange, vitamin C, tapos may saging ka, may mansanas ka, medyo solved ka na dito. Medyo okay na yan, plus 3 years na yan. So, healthy eating, importante number 3. ah uh, bago tayo pumunta sa number 4, meron pala isang tip na maganda. Kung ang magulang mo pala ay magulang o lolo lola ay lampas 80 years old, okay? Lalo na kung lampas 90 sila. So kung meron kayong lolo lola na lampas 80, lampas 90, magandang panalo 'yun sa iyo. Madadagdagan din ang buhay mo kasi nga nasa dugo eh. Nasa genes, eh. diba hindi ka ba nagtataka, bakit may mga pamilya ang aga-aga 50 years old nagkakakanser? O oh, ba't may ibang pamilya at 80 years old, nagkaka-liver cancer. So, nasa lahi. Ba't yung magulang ang taas ng kolesterol, yung bata, meron din. Ibig sabihin, namamana mo eh. Kasama yon genetic. So, anyway, counted din yan sa haba ng buhay. Number four tip out of 12. Siyempre, simple lang to ha. Mga mura at simple, uminom ng maraming tubig. Diba, yan ang turo ko sa inyo. At least, walong baso hanggang sampung basong Pwedeng tubig or fluids. Kung ayaw nyo na puro tubig, pwede konting tsaa o konting kape, kung gusto nyo, konti. Pero mas maganda tubig para hindi nakakataba. Okay? Para saan ang tubig ang dami? Para hindi magka-kidney stones, hindi magka-kidney failure, hindi magka-dialysis. Diba? Para gumanda yung sa bituka. Diba? Uh, kid, uh, maraming tubig, pwede rin sa balat yan. Uh, pwede rin sa puso. Lahat yan maganda. Number five, ito ang bago natin ngayon. Number five, pampahaba ng buhay. Kailangan maayos ang mental health natin ngayon. Ito, ito yung bago sa makabagong panahon. Kasi pag hindi maayos ang mental health, hindi makahandle ng stress, nakita nyo, uh, kahit sa social media lang, ang daming napuputol ang buhay dahil dito. Okay? Dahil sa social media, ano bang, paano ba itong maayos tong mental health natin? Lagi tayong na-stress pag nag-browse tayo. Ito lang po. Number five, handle stress is huwag ikumpara ang sarili sa iba. Don't compare yourself to others. Pwede mo silipin yung gawa ng iba. Pwede mo ma-appreciate. Ay, magaling siya. Uh, marami siyang pera. Pero, oo nga, marami siyang pera. Pero pwede mo naman sabihin, uh, hindi naman pera mahalaga sa lahat eh, di ba? Huwag mo i yung sarili mo sa pinapakita nila sa post nila. Kung may nakita kang kaibigan mo o classmate mo, maganda pamilya kuno, mayaman kuno, nasa abroad kuno, ang daming gamit. Yun yung pinapakita niya na panlabas niya, eh. di ba? Iba naman yung panlabas niya eh. 'Di ba? Hindi natin alam kung ano panloob niya. Malay mo nang chicks yung asawa, 'di ba? Hindi mo alam yung panloob eh. 'Di ba? Huwag mo i-compare yung panloob mo na malungkot ka doon sa panlabas nila. Kaya mo ko sabihin mo gaano kaganda. Syempre, show yun ni. Eh. 'Di ba? Yung iba din naman nag-show show. So, huwag mo i-compare kasi nga may stress ka lang. Okay? Pwede mo lang tingnan sarili mo. Ito lang, happy na ako dito. Kung mayaman yung ibang tao, swerte yung ibang tao, okay yon. Kung yung anak niya, first honor lagi, magaling, okay yon, Masunurin, okay yon, di ba? Uh, hayaan na natin sila. Kasi pag kinompare mo sarili mo, dyan papasok ang nervyos, lungkot. Kung merong mga Facebook page o mga account na pag nakita mo, naiinis ka, adi, mo muna puntahan. Okay? Kasi mental health ngayon, delikado oras na masira mental health mo, tuloy-tuloy na yan. Abuse, stress, magkakasakit, umikli ang buhay. Yan ang kalaban natin ngayon. Pero mo, may mga tao super healthy, ha? Ah? O, super healthy, pero pag nasira mental health, bagsak agad, eh. di ba Kasi utak, napakahalaga. Kaya dapat steady lang, stable lang. Number six, ito, pampahaba ng buhay. Mga, akin lang to, eh, itong mga number six. Avoid risky behavior. Kasama to sa mental health. Kasi nga, pag depressed ka, pag inis ka, mayari malungkot ka sa buhay. Parang walang saysay, -say, puro traffic. Di ba? Wala kang mapuntahan. Gagawin mo, gagawa ka ng risky behavior. Hahanap ka ng adrenaline. Baka mag-racing ka, o magwild ka, o baka mag-video ka ng mga kung ano-anong mga risky na delikado na medyo illegal, di ba? So, lahat to mga reckless behavior, delikado. Okay? Reckless, uh, wala, yung mga seatbelt, helmet, hindi ka maingat sa sarili mo, hindi ka na nag-iisip, basta go lang ng go, kasi nga, inis ako eh. So, delikado, risky behavior. Okay? So, konting ingat. Uh, dapat maingat, wala namang masama, pampahaba ng buhay, conscientious. Maingat, huwag lalabas sa gabi baka may magnanakaw kung pupunta sa ibang lugar mag-ingat bahay mo maayos wag reckless wag yung tapon-tapon ng gamit, tulog bahala na bu bukas ko ano na mangyari delikado po okay number seven. syempre pampahaba ng buhay dapat may counting lakad-lakad everyday regular exercise okay hindi ko naman sinasabi na mag-gym kayo araw-araw mahal mag-gym eh. sa akin kahit simpleng lakad lang eh. Pero yung style ko kasi, hindi ko habol yung 10,000 steps eh. Kung may araw na ka 8,000, 9,000 steps ako, hingal na ako. Pero pwede, pwede po ah, sa senior. Ah. Sa senior, kahit 3,000 steps, pwede na eh. 3,000 to 4,000 steps sa senior, pwede na. Tapos daanin mo ng konting weights, di ba? Kasi paalang gumagana eh. Konti sa kamay, light weights. Konting push up, yung wall push up lang, konting mga stretch, di ba? Uh, konting crunch kung gusto mo. Yung mga light exercise dapat konti-konti. Yan ang sikreto sa exercise. Eh. Kung mag-exercise kayo, huwag yung pupunta sa gym biglaan. Uh, hindi, hindi po maganda yon. Dapat gagawin nyo konti, konti, konti. Ngayon siguro 2 pounds lang. Sabi mo, nakakatawa ka naman, Doc, 2 pounds. Kaya mo, kaya mo tumawa siya, 2 pounds. At least dinandahan mo, 2 pounds, 3 pounds, 4 pounds. Kasi kung binigla mo yan, maraming mayabang, bigla daw, kaya ko, 10 pounds. O kita mo, pag na-frozen shoulder. Pag na-frozen shoulder ka, o na-tear na, -na -tear mo yan, tatlong buwan yan, di gagaling. Okay? Tatlong buwan yan, hindi gagaling. So, ano gagawin mo tatlong buwan? Wala ka na magagawa. Mag-umpisa ka ng dahan-dahan. Tapos, may rest day. Okay? So, ingat sa exercise. Biking is good, pero okay ba magbike sa labas? Baka matapilok tayo. Maganda ba daan natin? Baka may, may nakainom na katabi mong sasakyan. Mabangga pa tayo. So, hanap ng safe place. Number eight, pampahaba ng buhay wag magpapataba healthy weight sabi nga nila eh, the less you eat the longer you will live mas konti ang kinakain yung mga taong humahaba ang buhay halos lahat sila payat okay wala pa at ako nakitang 100 years old na 200 pounds na mataba basta overweight kasi unang-una hirap na arthritis na yan siguradong sakit sa puso na yan sa siguradong may diabetes na yan. So, paano abot na 100 years old pag hindi healthy weight? Pero pag mapayat, uh, konti lang ang pagod ng katawan. Number nine, ako, marami mga galit sa akin. Eh, gusto nyo pamaba buhay, sigurado. Sundin nyo na lang. Number nine, bawas alak o tigil alak. Okay? Ang uh, dami ko nakikita pag naglalakad ako sa mga barangay. Di ba? Dami ng tagtagay. Alas dos pa lang ng hapon, inuman na, tagay na, tanggal na yung baro, labas na yung tiyan. Di ba parang uh, maraming problema sa alak. Sa pag-aaral, minus three years yon. Bakit? Sa buhay. Bakit? Tit, tataba ka. Mataas ang calories ng alak. Number one, pag alak, mapapaaway ka. Accident, uh, suntukan, di ba? Pag alak, gamitin mo pampatulog, rumurupok yung ugat sa ulo. Higher stroke risk. Uh, bukod pa, alam naman natin, sira ang atay. Liver cirrhosis, liver cancer. Pati yung utak, yung mga nerve cells na sisira, mas ulyanin, mas mahina memory, mas Alzheimer's, mas dementia pag nasobrahan na alak. Kaya nga pag nalasing, yun na nga eh. Diba? Kaya kung gusto mo, konting-konti, -konti, kung kaya mo i-control, pero otherwise, hindi mo kailangan eh. Number 10, ito gusto nyo, pampahaba ng buhay. Ito, invento ko rin. Number 10 is, do not overwork yourself. Pahig ka ba dito? Huwag masyadong magpagod. Huwag masyadong magpaka-stress sa trabaho. Hindi ko sinabi maging tamad, di ba? Maganda rin naman talaga magsipag, magkayod, di ba? Mag-overtime para kumita ng pera, di ba? Yan, ang tinuturo, di ba? Mag-double job ka, mag-triple job ka. Huwag na matulog sa gabi, magtrabaho ka pa rin. Kaya lang, parang baka hindi worth it, eh. Makakuha ka ng dagdag pera, magkasakit ka, mas malaki paggastos mo. Di ba? Na kumita ka ng 50,000 more a month, nagkasakit ka, isang heart attack, baka 1 million na ang gastos niyan, eh. So, wag din i-overwork ang sarili mo. Easy-easy lang. Okay? Ito yung Japanese style, di ba? Konti-konti, dahan-dahan. Yung habits, unti-unti. Kung yun lang ang kaya ng kita mo, kung kaya mo lang kumita ng, let's say, 16,000 a month, yun lang ang kaya, di tipid na lang. Di ba? Tipid na lang. Kasi nga, kung pipilitin mo mag-30,000 a month, magkakasakit ka naman, di ka matutulog worth it ba yun? ba? Diba? Kasi bukod sa overworking, kailangan mo may tulog. Hindi pwede ang katawan walang tulog, walang pahinga. Kasi nga, mental health yan. Eh. Okay? Pwede magsipag habang malakas, pero dapat may limit din. Number 11 out of 12, very important. Pampahaba ng buhay, kailangan alam mo ang lahi mo. Okay? Lagi ko to tinuturo sa inyo. Shortcut to. Paano shortcut? Ano lahi mo, nanay mo, tatay mo, ano sakit nila? Meron ba na heart attack na maaga? Like si Doc Lisa, iniingatan ko dati, lagi, paano yung nanay ni Doc Lisa, breast cancer, age 50 years old. Eh. so, bata yon, 50, breast cancer, namatay. So, so isa sabihin, meron na sa dugo niya na pag namanan niya yon at hindi niya namana sa tatay niya, pwede siya magka-breast cancer at age 50. So, dapat ngayon pa lang, so pag alam mo may history kayo ng breast cancer, maaga pa lang, no smoking, kumain ka ng maraming carrots, di ba? iwas ka na sa karne, uunahan mo na. Diba? Uunahan mo na. Kung may lahi kayo ng uh, heart attack na maaga, uunahan mo na. Dapat mas maingat ka na, mas bata pa. So cancer history sa amin, may lahi kami ng mga liver cancer. Eh. Sa mga ninuno ko, mga tatlo, apat, eh. puro liver cancer. Pero, liver cancer nila mga 80s o 90s na. Eight, 80, years old to 90. So, so mga ganon. So, mga 80s na. So, meron pa rin. Kaya iingatan. So, know your family history para makita mo ang future. parang para mga wuhula tayo. Number 12, siyempre, pambaba ng buhay, kailangan may check-up, di ba? Okay, bukod sa basic check-up, sa blood pressure, actually, yung heart rate din, very important, yung tibok eh. Ako nga, medyo bumibilis na nga yung tibok ng puso ko. Pag tumatanda, mas mabilis na ang tibok. Uh, mas mahina na siya eh. So, dapat yung tibok tama-tama lang. 60 to 80 beats per minute. Baka mas matanda, mas hingal. So, regular check-up, paglalaki, prostate. Di ba, marami akong video sa prostate. Ingat tayo sa prostate cancer at hirap umihi. Sa babae, iwas tayo sa breast cancer at uh, youth cervical cancer. Sa matres, mga pap smear, breast check-up. At meron pa importante sa mga regular check-up, mata at tenga, very important. Okay? Huwag tayong magtipid sa mata kasi oras na lumabo ang mata mo, hindi mo pina-check up, doon ka matutumba eh. Doon ka matutumba, di ba? So pag natumba ka, eh, tapos na, Tum natumba tumama yung ulo, di ba? Hindi na po pwede. Babantayan din yung, yung, tenga. Importante din man yung tenga kung bingi ka, baka hindi mo marinig yung sasakyan. Pero yung mata mas mahalaga. Isa pa rin mahalaga yung uh, vertigo, yung hilo. Kasi kung lagi kang may hilo, marami akong tips sa hilo, pwede ka rin matumba sa umaga. ba? Diba? Hilo. And another thing most important, yung balanse ng mga senior tumatanda. Malalaman nyo yan. Pag edad nyo, 50, 60, parang wala ka ng balance. Yung tuhod mo, parang bibigay na lang bigla. So, dapat papalakasin yan, light exercise, yung balance, dapat naka-rubber shoes. Kasi oras na ma-off balance ka, pwede maaksidente, di ba? Ang daming mga may edad, nabali ang kamay. Sabihin, ba't nabali? Nahulog, dok. Eh. O, oh, di ba? Ba't tabingi na yan? Bakit parang naging komang na, eh, nahulog, eh. Na, na off balance ako, eh, di ba? So, yun ang mga iingatan natin. Ayaw natin accidents. Okay? So, sana nakatulong to. 12 tips para humaba ang buhay na maging safe at di biglang magka-problema. 1 to 12, banggitin ko, number 1, stop smoking. Number 2, blood pressure, blood sugar control. Number 3, rainbow eating, healthy eating. Number 4, maraming tubig, 8 glasses in a day. Number 5, mental health. Ha? ang ingatan ng mental health. Ha? Kung may papasok na masamang isip, kailangan close ka pala sa family and friends. Nakalimutan ko sabihin. Number five, close sa family and friends. Huwag mo awayin yung magulang mo, kapatid mo, masisira ang mental health mo. Huwag mo Magpa magpatalo na lang. Better magpatalo, at least medyo speaking terms ka pa with family. Kasi oras na naghiwalay ka sa magulang mo, inaway mo, may damage sa mental health yun. May stress ka. Number six, iwas sa risky behavior. Number seven, lakad-lakad, exercise. Number eight, huwag magpapataba. Number nine, iwas sa alak kung makakaiwas. Number ten, huwag masyadong overwork. Tama-tama lang ang trabaho. Number eleven, tingnan mo ang family history mo. And number twelve, magpapakita tayo sa doktor nyo para maayos. Yung mga vitamins and supplements, uh, meron, wala naman talagang kailangan-kailangan eh. O kung mahirap siguro, isang multivitamin, okay lang. Basta marami ka nainom na tubig, okay na po yun. Sana pa nakatulong tong video, share po natin sa ating kababayan. At syempre, magdarasal lagi. ba? Diba? Magdarasal, prayer is good for the mental health. At uh, malay mo, may pampahaba din ng buhay. Sa tamang pagdarasal at malaman yung mission natin sa buhay. Kailangan din may goal eh. Kung may goal ka, mas mahaba din yung buhay. God bless, Pak.